Sayang oh, nagmamadali. Ay, nadali. Nadali po. Nadali. Oh. Nadali. Nadali. Thank you. Salamat po. Naabutan ko siya. Ayan oh. Huli ka ngayon. Huli ka ngayon. Wala. Jackpot, jackpot. Oh. Naku, lakas. So ayan po mga kadiskarte, good morning. So sana naman po mapagpalang araw sa atin lahat. Siyempre on the spot na naman po tayo. Ayan, dito sa mahabang sangka na to, ating pamamarilan. So rest back po tayo, pero hindi po tayo nakabalik nung kinabukasan dahil may business din po, small business din po tayong inaasikaso. So namalengke muna ako, then nagbayad ng kuryente at saka tubig. Sabay-sabay na po, tsaka nagpa-refill na rin ako ng aking LPG. Kailangan yung diskarte natin hindi po natin maialis din habang tayo ay naniniksay. So ayan, babaka sakali po ulit tayo na makahuli uli ng maganda kagaya po ng nakaraan. Good blessing. So kahit na yung pinakamalaking huli po natin ay hindi po natin nakuha na ng video dahil mali po yung aking napindot sa aking camera. Akala ko po naka-video na, yung pala naka-picture. Kaya nung pagpindot ko, picture lang po natin nakuhanan. Kaya yung pa naman po yung pinakamagandang kuha natin sana dahil mula pagputok hanggang sa ating paghila kuhang-kuha po, kaso nagka-problema. Hindi ko po napansin ko sa bahay na wala palang, habang ini-edit ko doon ko po napansin na wala siyang wrong timing. Pero kahit magkaganon man okay pa rin po dahil nakuha natin siya. At saka ganda pa rin po hinuli ko dahil nga sa halos nasa 6 na kilo po ating hinuli. Napakaganda po ng blessing kahit na hanggang tanghali lang tayo. So ayan po mga kadiskarte, at maghahanap tayo ng isda dito sa ating pamamarilan. So tara po mga kadiskarte. So ayan po mga kadiskarte, ayun o, sayang. Habang nag-ano po tayo sa spot, titingin pa lang, andito na pala sila Idol Wawi TV, ayan o. Saka si Idol Alex sa malayo. Swerte naman nagkasabay-sabay kami tatlo. Kaso para-paras wala pa huli. So ako makahuli kami kahit pangulam lang. Hindi pa ako nakakaputok. Wala pa nakakaputok. Si Alex pa lang nakaputok. Ayos pala. Pero may huli na siya. Hindi yata tumama. Doon ako sa asog. Habang naghahanap po tayo spot nakita ko po sila. Hindi isda. Sige, asag-asag muna ako doon. Doon ako noong isang araw, doon ako sa may akasya na yun, no? Dito muna ako, baka makahuli na tayo Sige, isa lang tayo mangilo, okay na. Wala pa tayo napuputukan. Wala pa rin ding huli sila Idol Wawi. Tsaka si Alex. Idol Alex. Kaya tayo rin, wala pa rin na tayo nakaputukan. So akit muna ulit tayo dito sa puno at magbabaka sakali tayo dito. Baka mayroon pong tayong matanawan swerte natin. Ha? Subukan natin. Di ko alam kung dalag yun yun sa may water lily. Yung maputi. O sukal lang. Sukal lang siguro, ayaw umalis Di ata. Naunahan yata ako ng takas. Nalayasan ka ba?
Nadali. Wala. Nadali. Ay, dalag to eh. Kala ko na, unahan ako. May tilapia din sana, pulahan. Inuna ko lang yung dalag. Nadali pa pala. Diyan, kita mo talaga yung mga kanyan kasi yung mga pasta eh. Oo. Halanganin lang. Kalit lang pala. Ayun, yung tilapia oh. Sayang oh. Andiyan, yung sima ko sa baba. Yun, sayang oh, laki. 5 fingers. Ha? Baka masilip mo, yan na oh. Saan? Yun sa may sukal. Sa may duluhan itong inuupuan ko, inapakan ko. Kulay pula. Yung mga kikita. Yung makita? Kalaki, pulahan. Sigurado may 5 fingers mahigit. Ito nga nakita ko. Hindi ka naman pwede pagsabayin. Ayan o. Pwede na, gabraso ng bata. Hindi na lugi. Ay, mahuhuli rin yan pagka gusto magpahuli. Naku po. Tinamaan mo pa yung salamin ko. Lumabo tuloy. Pumalag-palag pa eh. Mahirap lang dito gumalaw. Yan. Pwede, lalagay ko na muna dyan. Oo, pwede na. Nakipagsabayan naman yung tilapia na yun. Ano yung pulahan? Naku, di umabot. Kulang na yung hangin. Hindi umabot, kulang na yung hangin nga. Yung tilapia. Sayang. Kaya mga kadiskarte, kailangan kong tipirin yung hangin ko. Ang nadakot ko po lang si Otto ko yung wala nang laman. Kasi namali ako ng dakot. Nadampot ko po yung isa. Yung maraming laman, hindi pa po bawas yung isa eh. Hindi ko yung pala yung naiwan. Gamit ko na itong isa na to eh. Hindi pala nakakasa. Sayang. Malit lang to yung kaninang pinutuan ko. Laki sana. Hindi po umabot. Pinadali. Ang hangin natin. Buti lang yan. Dito yung mga idol natin. Pwede tayo makihangin kaya lang. Minsan lang po. Ay nako. Sayang. Bababala ko. Sayang, magaganda na rin sana yung dumadaan eh. Yung isa kanina yung 5 fingers dumaan eh. Hindi umabot. Makikihangin na muna tayo. Hindi. Mababa ka ba yan? Hindi. Kaya, masasalo ko naman eh. Sasalo mo. Oo. Sige, hagis mo. Ganun lang. Master. Makikihangin lang po tayo. Saglit. Hala, wrong timing po. Oh? Walang-wala. Ala na. Ang lakas ng siyoto mo pa. Halatang talagang Wala na. Wrong timing. Kaya mga idol. yeah.
Salamat. Titipirin ko na lang to. So ito, wala na. Wala na. Oh my gosh. Mali po ako ng dakot. Kasi tinanghali na po ako ng punta. Ngayon nagmamadali po ako. Nadakot ko yung wala na rin palang laman. Oh my gosh. Wala, no choice. Andito na pa tayo sa spot. Kailangan naman pong umuwi pa tayo. Baka swertihin po tayo ng malaki. Tipirin ko na lang po yung aking CO2. Nakahiya tuloy. Magsisigawin muna sila daw dun. Sila magtitipid na lang ako ng hangin. No choice. Nakihangin tayo. Ayan, gumawi po sila dun sa gawi dun. Ako di nakakayanin ng ating CO2. So hanggang 5 shots na lang na maganda po dito. Pag lumagpas dun, wala na po. Di na tayo makakahuli ng maganda. Kaya mamimili lang tayo malaki. Kailangan yung 5 putok po na yun 3 maitama natin o 4 para hindi po tayo lugi. Sure ball na lang po natin. Wala. Nakakahiya po. Nakakahiya. Hindi natin nadala yung ating CO2 reserba. Nadala ko yung nadampot ko po yung wala nang laman pala. Pakarga lang po ako mamaya. Dalag po. Dali kaya? Di yata sayang naman. Buti nadali. Dalag ba to? Uli. Salamat po. Buti lang dalag po. Salamat. Yun lundag. Napalundag siya sa takot o sa wala. Lakas. Ako, sumabit na. Naku po. Lagot. Yun. Thank you. Salamat po. Buti lang may dumaan pong malaki. Sana huwag mga pipigtas. Huwag mga pipingas. Grabe. No. Thank you. Salamat po. Binigyan nyo na po ako ng magandang sukat. Kahit na yung hangin natin ay yan. So kahit na 3 lang ibigay nyo po sa akin na ganito kalalaki. Sa aking teka. Ayan. Yun Thank you po. Salamat at napadaan siya. Iwanan ko na yung aircon dito. Delikado, baka mahulog po. Laki mahilo na po. Mahulog pa. Huwag makakatakas. Salamat po. Nagantimpalaan na po ako ng malaki. Nagbunga rin po yung aking paghihirap. Salamat Sir Wawi. Pinahiram ako ng CO2 mo. Ayan. Lucky thank you. Jackpot. Lumilipad yung isda rin Laki. Sulit po.
Mangilo. Grabe laki po oh. Oh my gosh oh. Salamat po. Blessing. Doon na kita sa baba tanggalin. Bababa muna ako. Baka makatakas ka pa eh. Ayun. Yan. Babalik lang tayo sa taas. Thank you. Tsaka silid na rin natin. Ito, isa natin huli. Okay. Nakadalawa na tayo. Woo! Lumulundag ka pa. Wala naman tubig, nakakalundag ka pa. Natakot mo. Tinatabi lang kita sa nanay mo. Nanliit yung isa. Okay. Salamat po sa blessing na to. Putulin ko na para mabago na po yung ating may lamat na rin eh. Okay. Silid muna kita. Buti na lang napadaan si Pogi. Yan. May kapartner ka na. Thank you. Okay, akit ulit tayo. So ayun mga kadiskarte, naka-ready na ulit tayo. Sana may dumaan pa uling ganong kalaki para sulit bago maubos sa atin si Otto. Pagkaubos ito wala na, hindi na tayo makakapag hangin, wala na, malayo na sila Sir Jawi tsaka si Idol Alex. Balik sila dun sa pinagdaanan namin. Baka raw doon mayroon pa. Dito hindi, wala pa sila nahuhuli eh. Ako pa lang sinerte. Ito. Huli. Salamat po Lord. Salamat po. Blessing po uli. Lalakas. Wow, wala. Salamat po. Ayun o. Ayun o. Salamat po. Salamat po sa blessing. Okay. Pangatlo po sa ating huli. Dalawa na lang pong putok. Wala na. Pahirapan na tayo nung tumama nun kasi mahina na po yun. Pero obra pa naman. Hala. Buti lang hindi dininig pa rin po yung ating panalangin ni Lord. May kalahating kilo po. Salamat. Uy. Ka na magwala oh. Thank you po. May kalahating kilo. Di ba nanliit lang po yung ating lalagyan. Salamat. Thank you. Kahit wrong timing, mali ng dakot, pero may blessing pa rin. Talagang ginibigyan tayo ng gantimpala pa rin ni Lord. Yan. Hirap lang gumalaw. Ating kalasin para hindi po malaglag sa tubig. Malaglag man dito sa hindi tubig. Di ba? Kamukha niya nagwawala. Mamaya madisgrasya pa. Okay. Nagbibigyan tayo. Diyan ka ha? Huwag kang aalis dyan.
Ayun oh. Nakita ko rin yung bundalag mo. Sana madali kita. Yun, nanghabol. Kaya pala ang tapang niya. Yun. Nakita ko rin yung bundalag mo. Sige. Sana po pag bigay sa akin to. Sigurado payat na naman to. Pero ang laki po niyang pusad niya. Sigurado malaki to. Nakadiskarte. Umangat na po kaso hindi doon sa binabantayan ko. Sa bandang tagiliran ko umangat. Maganda na yung sukat, malaki na. Bale basta't umangat uli. Hindi po lumalapit sa anak, malayo ang angat niya. Matsyempohan ko sana pag angat. Hindi ko napansin eh, layo ng inangatan eh. Halos nasa 2 metro yung layo ng inangat niya dun sa anak niya. Sayang oh, nagmamadali. Ay, nadali po. Nadali. Oh. Nadali. Thank you. Salamat po. Naabutan ko siya. Ayan oh. Huli ka ngayon. Wala. Jackpot. Oh. Naku, lakas. Naku, pahina na yung ating CO2. Isa na lang. Isang tira na lang. Oh my gosh. Tingnan ko ako baka hindi nakalusot eh. Nakalusot. Okay. Salamat. Pero hindi ito yung bundalag. Hindi ito yung nanay eh. Ang layo po eh. Doon yung anak sa gitna yung lumutang eh. Pero malaki na rin po. Mataba ito, hindi naman to payat. Blessing pa rin. Salamat po. 3. Ayan, 3 na po yung tinamaan natin sa taas sa ating hiniram na hangin. Okay. Okay. Mangilo na naman po ito. Taba. Salamat po. Laki oh. Wow. Nawala na naman oh. Buntot lang, natakpan po yung ating sima. Yung ating paluputan hanggang buntot lang. Grabing lakas. Dito kita tatanggalan. Sobrang lakas mo eh. Baka madisgrasya ka pa. Yan. Dito tayo magtuos. Kahit dito hindi ka makakawala. Okay. Ewan ko lang kung may huli na sila dun. Basta tayo, ang dami nating huli. Kahit na ala tayong CO2, nakihangin tayo, swerte pa rin. Ay, ayun. Kaya sana mahuli pa natin isa pang tira. Makahuli pa tayo para kung ayun pa si Sir Bobby, mabigyan na lang natin. Okay, last shots na maganda-ganda, pang 5. 4, 3 tumama, isa pa lang sablay. Andun pa, iba nga po yun. Pinaputokan ko yun, may nangahabol pa po. Kaso layo na.
Hindi na natin maabutan. Hindi na, pero kaya pa po ano yun, kaya lang baka di na tumagos yung ating sima. Pang 5 putok na to eh pagka tumira tayo. May bagong pundalag sana doon, no? Kaso mahangin. Hindi natin makita yung nanay. Nakita ko na. Malaki na rin po, kaso ang bilis. Sayang oh. Pero pag pinigay sa atin ni Lord yan, pwede na tayo umuwi. Jackpot na tayo na. Inabangan. Ang bilis eh. Bandal na siguro to. Kailangan ma-tsempo natin siyang pag-angat bago pa siya makaibabaw. Mapatukan na natin. So nagpalit po ako ng battery. Naubusan tayo. Kakaabang sa kanya. Tagal-tagal natin na hindi siya napuputukan. Ang bilis. Sana pangahuli ko na siya. Pagkakataon to, sana umangat na siya maganda. Hanggat andyan oh. Matiyempohan ko na sana. Last putok na po ito eh. Umangat sana maganda. Ay! Sayang naman oh. Ayaw talaga niya magpabaril. Pero pag pinagkalab ka sa akin, ibibigay ka rin. Lumayo na po yung inabangan kong dalag. Ayaw pong lumutang doon sa harap natin. Napakatuloy naman pagka umangat. Ayaw talaga magpahuli. Hala, baba na tayo. May last putok pa sana tayo na maganda-ganda eh. Ibali, baka dyan sa dadaan natin eh. Habang nag-unti-unti tayong pauwi. So baka umuwi na yung dalawa rin. Kasi ewan ko may nahuli sila. So tayo may nahuli na. No choice, pauwi na po. Okay lang yan. At malaga may blessing na tayo maganda. Pangtimbang. Oh, lumuwag po ito nung sa isa. Sa kinilo natin na ano. Lumuwag po yung ayan, lumuwag yung kanyang ano, yung kamay. Timbang. Uy, kulang 3 kilo po. Oh, konting-konti, 3 kilo na po. Okay, salamat. Tiyak. Tibangin natin. 1 kilo po mahigit oh. Itong isa. Wala. Ito naman isa. 1 kilo to sigurado. Ito 1 kilo to sure. Saktong 1 kilo po yan. Isa na yun, kalahating kilo po isa. Medyo ano lang eh. 1 kilo nga po oh. 1 kilo. Ito ating cooler. Yung yelo hindi rin natin nagamit. Hindi natin siya pwede ilagay sa cooler eh. Agad po siyang mamamatay. Kaya natin siya ilinagay doon. Kaya muna tayo, ayan, pagkain natin, no? Wala, ang aga pa po, kaya lang uwi na tayo dahil mahangin na po, oh, tapos wala na rin tayo CO2. Mahangin na, wala na rin CO2. Kaya uwi na muna tayo. Ayan, may merienda pa tayo. Wala, pagkaabutan pa natin sila Sir Wawi dyan. Bigyan ko na lang siya ng blessing kasi binigyan niya po ako ng CO2. Kung wala siya, wala rin akong huli. Alam, wrong timing po yun na nakuha kong ano, mali.
Nakita ko pa dito yung dalag na dumaan dun sa ating kanina dun sa taas ng puno ako. Ayan, nakikita ko pa po dito. Sana magpakita pa. Matsambahan pa sana natin. Malaki na rin po, nakita ko. Plakda. Mas mabilis ako sa'yo. Yan ang sinasabi ko na swerte. Woohoo! Mas mabilis ako sa'yo. Yan, bagsak ka. Oh. Salamat po. Nadagdagan pa ang blessing ko. Laki. Umaba ka ngayon, oh. Ano ka ngayon, oh. Laki. Kisay po, oh. Salamat. Nakipag-unahan tayo sa kanya, oh. Ang haba. Payat lang siya. Pero laki po niya, oh. Laki niya. Sayang lang at payat na siya. Timbangin natin kahit na payat na. Hindi na rin masama. Katagal ko nag-aabang. Napuruhan din kita. Salamat po. Blessing pa rin tayo. 1 kilo na lang po, oh. Laki po, oh. Ulo pa lang, oh. Sinlaki na nitong payat lang, eh. Mataba pa yung una nating huli. Pero ayos na rin po. Blessing pa rin. Ay, naka. Thank you po. Salamat, Sir Wawi. Hata. Nasulit po yung hangin na galing sa kanya. 5 shots. 4 ang huli. Hindi man nakakuha. Ang haba ng pinag-anuhan doon hanggang dito. Putol na lang. Ayos. Pwede nang umuwi talaga. Puruhan natin, eh. Isang kilo de 3/4 kulang 4 na kilo po ang huli natin sa sandaling oras. Uy, gandang blessing. Sandaling oras lang, jackpot po tayo. Daming gurami dito, oh. Tsatsambangan natin sa isang beses lang. Kaya pa naman. Dali kaya. Piya, eh, nadali po, oh. Nadali pa po. Oh. Eh. Nakadali pa. Gurami. Gurami po. Simutin na natin ating hangin. Nakakahuli pa pala ako. Simutin pa natin. Mama pa kaya? Mama pa rin, oh. Tumama pa rin. Uy, simutin na po natin ating hangin. Wala na, eh. Pang ano na talaga tayo. Pag uwi naman po talaga tayo, eh. Okay lang. Sinisimot na lang po natin ating hangin. Diba? Nakakahuli pa rin. Oh, lapad pa rin, oh. Lapad pa rin na tilapia. Ay, gurami, taba pa. So, yung huli ko nung nakaraan na gurami, andun pa sa bahay. Hindi pa po
Niluluto ni Mrs. kasi may mga ulam pa. So gurami lang po natira. Yung tilapia na ay alis na naman ni Mrs. Tsaka yung dalag. Ito nakahabol pa oh. Nadali pa natin. Tilapia. Umabot pa po. Binigyan pa tayo ng pagkakataon makahuli pa rin oh. Dalawang tilapia ay dalawang gurami tsaka isang tilapia pa oh. Salamat po. Talagang pinagpapala pa rin tayo. Lapad. Bali 4 na kilo pa po ang nahuli natin ah. Biglaan lang to kaya pinutukan ko na agad. Hindi pa nga tayo umaalis. Meron pa bumataw uli sa asog-asog. Nasa 4 na kilo na po ang ating huli. Ayos. Blessing pa rin po mga kadiskarte. Okay, wala na talaga to. Mahinang mahina na to. Naka-8 putok lang tayo. So ayan po mga kadiskarte. Napakaaga pa po. Napakagandang blessing. Dahil po sa hangin na galing kay Sir Wawi. Yan po. Halos nasa 4 na kilo po ang ating hinuli. Kaya magandang blessing pa rin po. Salamat sa kay Sir Wawi at binigyan niya tayo ng hangin. Kung hindi tayo nabigyan ng hangin, wala pa tayo huli, uwi tayo kaagad. So ayan, napagbigyan pa rin po tayo. Ginantin pa lang pa rin tayo ni Lord ng napakagandang huli. So ayan po oh. So hindi natin nagamit tong cooler, may yelo. Alisin na po natin. Ayan. Dito na lang po natin ilagay itong ating isda. Ayan oh. Wow. Blessing. Salamat po. So yelo dito na lang natin. Baka may madaan tayong nangailangan ng yelo, bigyan na lang natin. So mahangin na rin man po at saka wala tayong hangin. May gantimpala naman na ang ating araw na to. So magandang blessing na naman po ang ating hinuli. Kahit na sandaling oras lang po. Dahil na wala tayong laman ang ating CO2. Ayan, dahil mali po tayo na nadampot. Nadampot natin yung konti lang yung hangin. So magpakarga na rin po ako ngayon. Hanggat maaga po yung ating uwi, magpakargan tayo. Baka sakaling daanan pa natin sila Sir Wawi at saka si Idol Alex dyan sa dadaan natin. Bigay na natin sila ng pang ulam din. So tara po. Salamat po mga kadiskarte. Bye bye.